Shy, dahil na kami sa Circle Dream Beach Resort dari. So amoy ni diri agay kala do sa kuan mga shy sa Baliti. Really nigga. Diri ani mga shy mo agi sunod, an entrance is 30. Way labot ang bata. Tapos waya pa labot sa cottage. Cottage bayro nun, suppose dahil sa diri kananan mga shy diri sa taas kung gusto niyo magpaluto diri sa taas. Ito na sila ni Ma'am JD, ako pa sila abot sana ni Sir Ken. So diri kita masaka, daon diri ang kananan nila sa taas. Amoy ni. So amo na ila kananan diri ang mga shy. So diri sunod atoy kuan sa ubos. Swimming pool. A few moments later. Nga siya, nakalhin kami dire sa Rock Point. Kay pasok dito sa Surigao Dream House. So dire kayo malin. Dana clear. Dana mani ko na siya. Dire exclusive rasa mo. Salam sa kanun. Hindi na ako ba yung karado? Hindi na. Sige na. Sige na. Ay, ako ka masay. Pwede. Matong ko. Alas mo nung ikaw. Okay, kumula na yung puno. Kamu naman, Gini, hindi na kalay. Nay.
ako kay Nano. Dami pa sila. Natrauma ko dito sa buwang. Sabang beach ko ligo. Kapit ka magbatay sir. Yes, ito ka magkipatuhod ang dagat. Dito naman kami sa layong. Ang dito niya, ano? Lumulubot! Ano na nito? Patuto na din. Umikat! Hindi magulili. Tingnan na lang Hi, ako. video! Hi! Matsugali ka dyan pa yung space. Kita din sa dito sa TikTok. Ito, gano'n mag-tiktok. Pwede man? Yaw. Nakaiba-internet na mag-TikTok. Ayun. Gano'n, lagi naman kayo. Landog. Landog nga ni. Phoenix. Amo dyan bago dito sa corona. Labi na lang kuno. So, ito si Balipedia. Diyan lang sa mga toksiko mga bata. Ay, ito na. Ang pinigyan niya. Wala ka makinabasik ko. Halatin ko naman din eh. Hindi na makadot na kasi. Yung sa taas ka Ang dali ba dyan? Wala. One eternity later. Shay, pauli na kami. So, ang oras karon mga Shay, ang oras karon mga Shay alas 5. Manguli na kami. Ito yung sila na ginahinay. So, salamat na naman sa nagubos ng oras sa walang kwentang video na ito. God bless you. Bye-bye.